All done! Ngayon, gagawa na tayo ng i-arrange na natin ang ating Gulaman. Diba? So nice. What can you say? Ang ganda, diba? Like and share and subscribe. Mahirap siyang, parang hindi siya matutunan kasi nagtigas-tigas yung, nag-caramelize kasi yung sugar natin, nagtigas-tigas siya. Pero haluin mo na siya ng haluin, malulusaw din at maamoy mo ang bango niya kasi na-caramelize yung sugar natin. Isa na tayo kanina, kaya gagawa na tayo ng i-arrange na natin ang ating Gulaman. Kuha tayo ng gulaman. Ay, sago muna. Sabihin ko, may Gulaman tayo lang muna. You have red. You have green. Di ba maganda ko pag maraming kulay yung kapatid ko. Sige na nga, gawa na natin siya. Kawawa naman. Gawa natin siya. Gusto niya talaga garapon siya. Green. Red. Di ba parang Paskong-Pasko siya? Tapos, lalagyan natin siya ng yelo. Much better kung
yun na crush na ice ang ilalagay ninyo. Kaso, busy-busyhan tayo kaya ice cubes will do. Pwede pa yan ito. Masarap yan, maraming yelo. Diba? Diba? Yung isa dyan, talagang gusto niya crush eh. Then, lalagyan na natin ng syrup. Fine. See? Dagdagan natin ng yellow sa wala masyadong yellow. Saglit, hindi pa tapos. Lagyan mo ulit ang sago sa ibabaw. Not much. At doon natin ilalagay yung ginawa kong parang strip. Ayun yung design niya. Diba? So nice. Look at that one. Oh my God! Ang ganda, Rak! Diba? Diba? So nice. What did you say? Ang ganda, diba? Like and share and subscribe. Try! Grabe, oh. Baka. Siyempre, gawa ko eh. Oh. Finally. Pwede na. Kaya pwede nyo rin yung ibenta. Makakabenta pa tayo na naman ng bago nating merienda. Oh, tinan mo, may nagdadagdag toppings sa. Diba? You can put a lot. Oh. Alat talaga nilagay niya. Don't forget to like and share. Like and share and subscribe.